guys, Kimi here and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-review na natin yung in-order ko kahapon. Ito ay ang Dermacol makeup cover and this water candy tint watermelon. Focus tayo. Hindi mag-focus tayo. Okay, bye. And the cherry one. Cherry, focus. Hindi talaga. So, never mind. And, siguro, ito for my lips. And this is for my cheeks. And without further ado, let's start. First, gamit tayo ng primer. Ang babaeng wala na namang salamin. Kaya, ayun na naman ang gagamitin ko. Salamin. Malapad ang ating noo, guys. Pasensya na. Bago tayo maligo kasi aalis ako ngayon, pupunta ako sa aking boyfriend. Chilling muna tayo, guys. Para hindi tayo magbukang alien. Sino ba sa inyo dito ang nahihirapan magkilay? And hindi na naman yan papantay mamaya. May nag-chat. Yes, bebe. Okay. Nag-chat ng aking boyfriend. Bibili kasi ako ng lunch for him. Bibili ako ng lunch kasi wala siyang lunch. Ito na naman yung gagamitin ko kasi nawala. Ewan ko ng brand ito. Pero parang everbelay na siya. Feeling you, I'm so only one. Ano ba? Ito ka lyrics day. Kung hindi, yun lang. Parang mas mahaba dito. Ikaw ang dahilan, pipilitin mo. Hindi na masaktan. Gagawa ako mamaya ng small YouTuber tag. Kasi parang yung sa pag mag-open ako, yun talagang nag-appear sa YouTube ko. Yung small YouTuber tag. Kaya curious ako. Kaya gagawa ko mamaya. Tapos na. Sama. Paano nga yan? From the shade to... Kita niyo ba? 215. From the shade of 215. Nandito ba? Hindi na naman siya lalabas eh. Kukunin ko na siya. And wala siyang butas. Paano ko bubutasan? Eh, meron na tayong gunting. Oh! Lumabas na siya. My gosh. Parang hindi naman. Parang gusto ko siya. Yan na, guys. Oh! Parang gusto ko siya. Bagay siya sa skin tone ko. Yeah! Bagay siya. Bagay na bagay. Ito yung brush. Siguro pa konti-konti lang. Para hindi masayang. So,
Ilalagay ko muna siya dito sa noo kasi malapad ang ating noo, guys. Huwag kalimutan ang ating egg. Yan na muna. Let's start. Nadamihan ko. Ito na. Ito yung meron na, guys. Ito na. Hindi ko kita. Ito na ang meron, guys. Ito na siya. Okay na ba yun? Ito muna yung gagamitin ko, guys. The cherry. Baliktad. The cherry. Cherry. Cherry flavor. Let's open. Yung isa, parang mas gusto ko tong watermelon. Ano bang mas bagay na ano sa cheeks, ito ba or ito? Comment down below. Parang sige, subukan ko muna tong watermelon for my lips and the cherry for my cheeks. The cherry for my cheeks. Okay, the cherry for my cheeks. Wala naman siya sinabi kung lip tint ba ito or cheek tint. Basta. Pero ano nangyari? Parang wala naman. Finish this. Parang sa kamay ko lang na ano eh. Parang wala nangyari. Okay, go push. Sige pa, dagdagan natin ng konti. This is the cherry. Tagal siya natatanggal, guys. And the watermelon. The watermelon, guys. Ito yan, watermelon. Let's try from my lips. Ayoko nang ganito kabasa, my God. Mabango siya, guys. May nakita akong pulbo. Pulbo. Magpupulbo tayo, guys. On ko na yung ring light.
Ito na po yung from here. Forehead. Char. Forehead lang talaga. Forehead. Cherry. And watermelon. Parang ewan. And this is the final look of my review for the water candy tint and the Dermacol makeup cover. So ito na yan guys. Parang sa kamay ko lang na-transfer yung cherry and my watermelon, and this whole face is Dermacol. Wala pa ng ako. And this is with the ring light look. And this is without the ring light look. Okay ba? Papasa na ba guys? Papasa na ba? Gusto mo yan? Gusto ko yan. Thank you for watching my videos, and I hope you like my video for today. My makeup look, kahit hindi siya halata, pero meron yan. Kasi meron tayong ring light. Yun, walang ring light. I hope nagustuhan nyo yung review ko for the lip tint and the Dermacol. And please comment down below kung ano naman ang ating gagawin next time, or any suggestions, comment, clarifications. Ito na po yung look natin. And see you on my next video. Bye bye. God bless. Love you.